If you want to be happy for life, then ride a motorcycle. Isa sa mga katagang sumisimbolo ng pagmumotor. Bawat motor ay may kanya-kanyang alaala. Mga alaalang kailanman ay hindi mabubura. Habang tumatanda ang isang motor ay marami itong naipong alaala. Kaya ang iba sa atin ay mas pinili itong itago. Ang isang bagay na kahit luma na ay mahal pa rin ito. At ito ay tinatawag na sentimental value. At kagaya na lang ng motor na pag-uusapan natin na tumatak na sa ating kasaysayan. At isa sa pinaka-the best underbone motorcycle in the Philippines noong early 2000. Walang iba kundi ang Suzuki Shogun. Ang Suzuki Shogun ay unang inirelease sa Pilipinas taong 2003 at ito ay ang Suzuki Shogun 125R. At taong 2004 naman ang Suzuki Shogun PRO 125 at kasabay ding inirelease ng Suzuki Philippines ang legendary Raider 150 first gen bilang kapalit ng Suzuki Raider 125. Pero bago pa man ito dumating sa Pilipinas ay nakailang version na ito sa bansang Indonesia at sa iba pang Asian countries. Taong 1985, unang inirelease ng Suzuki sa market ang unang version ng Shogun, ang Suzuki Shogun 110. Ito ay nagtagal ng 2 taon, from 1995 to 1997. Ang kanyang engine displacement ay 109cc, naka-single overhead cam with 2 valves, air-cooled, single-cylinder, carbureted Mikoni VM 17mm with kickstarter and electric starter. Ang kanyang bore and stroke ay 53.5mm by 48.8mm. Meron itong 4-speed auto clutch. Naka-spoke rim ang kanyang harap at likod with dual rear shocks at hindi pa available ang disc brake at this model. Instead, gumamit sila ng drum brake sa harap at sa likod. Merong dry weight na 105 kg with a fuel tank capacity of 4.5 liters. Since ito ay 1995 model ay makikita natin yung pagiging classic ng kanyang design. Sadly, hindi ito available sa Pilipinas. During that time, year 1994, nag-release ang Suzuki ng 2-stroke underbone. Ito ay ang Suzuki Crystal 110, which is already phased out in Asian countries. Ito kasi yung time na patapos na yung era ng 2-stroke sa ibang bansa. Taong 1997, inirelease ng Suzuki ang Shogun 110R with no major changes on engine specs with the predecessor of 1995 model Shogun 110. Ngunit nag-improve ang kanyang styling with new fairings design and naka-disc brake na ito sa harap. Meanwhile, in the Philippines, year 1998 ay hindi pa rin available ang Shogun 110R. Sa halip ay naglabas ang Suzuki Philippines ng panibagong 2-stroke underbone. Ito ay ang Suzuki Swing 110. 3 years later ay sinundan ito ng panibagong Suzuki Shogun 110R taong 2000. Ito rin ang unang version na inirelease dito sa atin taong 2001. Hindi ako sure kung talagang nag-exist ang version na to sa Pilipinas. And shout out kung sino mang nagmamay-ari dito sa atin ng Shogun 110cc version. Ang Suzuki Shogun 110R ay same engine with Suzuki Smash 110 na kasunod ding inirelease taong 2002. And finally, year 2003, inirelease ng Suzuki ang all-new Suzuki Shogun R125. In the following year, 2004, also released the Suzuki Shogun PRO 125 with a new bigger displacement of 125cc, single overhead cam, 2 valves, air-cooled single-cylinder with new carbureted Mikoni VM 18mm with a compression ratio of 9.3:1 with a new 53.5 by 55.2mm bore and stroke. U-box was added with a capacity of 10.3 liters. Ang kanyang dry weight ay 104 kg with a fuel tank capacity of 4.5 liters. Same with all model with dual rear shocks. Ang dalawang Shogun 125 variant ay parehas lang ang engine specs ngunit merong mga kaibahan. Ang Shogun 125R ay both kick and electric starting system. It has 4-speed auto clutch. Spoke rims naman ang kanyang harap at likod. Naka-disc brake naman ang harap at rear drum brakes naman ang likod. While the Shogun PRO is only kick starting system and has 4-speed manual clutch with 1 down 3 up transmission.
Ang kagandahan ng Shogun Pro ay naka-alloy wheels, nakaparehas ng design na ginamit sa Raider 150. Naka-front disc brake ang kanyang harap at rear disc brake naman ang sa likod. Ang dalawang variant na ito ay isa sa pinaka-budget friendly noon, lalong-lalo na ang Shogun Pro 125 since andito na lahat ng upgrades na makikita mo sa underbone. Noon kasi bibihira lang ang manufacturer na mag-offer ng both disc brake sa harap at likod. And noon, usong-uso pa yung mga mag wheels. Isa pang advantage ng Shogun Pro ay naka-manual clutch. Yun nga lang, wala itong electric starting system. Isa itong downside sa kanya. Ang Shogun R125 naman ay maraming advantage since pwede rin itong i-upgrade na kagaya ng Shogun Pro. Since nauso din noon ang mga conversion gaya ng paglalagay ng rear disc brake, pagko-convert ng auto clutch to manual clutch. Isa sa main advantage ng Shogun R125 ay meron itong both kick and electric starting system. Isang upgrades na hindi mo pwedeng ilagay sa Shogun Pro. Ang Suzuki Shogun R125 ay kayang mag-top speed hanggang 120 km/h, ngunit merong video na nagpapakita na kayang umabot nito sa 135 km/h. Gaya na lang ng video ni Sir Motophil. Taong 2008, nag-release ng panibagong Suzuki Shogun 125 and this is also known as Suzuki Tulisan dahil sa kanyang matulis na design sa harap. At ang lumang version ay tinawag na Bilogan. Ang 2008 model na Shogun 125 ay walang pagbabago sa kanyang engine specification, ngunit mas pina-improve nito ang makina. Tinagdagan ito ng engine balancer para mas magiging smooth ang riding experience. Sa hindi malamang dahilan ay tuluyan nang na-phase out ang dalawang variant ng Suzuki Shogun 125 dito sa Pilipinas. Marahil isa sa mga dahilan ay mababa ang sales dito sa atin. Ngunit sa Asian countries gaya ng Indonesia ay makikita pa rin ang motor na to. Ngunit hindi pa rin imposible na muling ibabalik ng Suzuki Philippines ang Suzuki Shogun 125 dito sa atin. And so on, sa lahat ng owners ng Shogun R125 and the Shogun Pro 125, shoutout po sa inyong lahat, especially sa mga nagsuggest ng Suzuki Shogun. Shoutout kay Arimon Tech, shoutout kay Marvin J. Oliveros, shoutout kay Wilner Pedro, shoutout kay ID Trans, shoutout kay PID, shoutout kay Chris Garcia, shoutout kay Philip Anthony Magana, and shoutout kay Kim Badhay Marcelino. Ride safe everyone and see you next vlog mga sir.